Samantala, Presidential Anti-Crime and Corruption Commissioner Greco Belgica sinampahan ang patong-patong na kaso sa ombudsman ng mga empleyado ng Duty Free Philippines. Kaugnay ito sa umano'y pag-whitewash ng opisyal sa investigasyon sa Duty Free. Alamin natin kung bakit sa report ni Erlo Bringas. Patong-patong na kasong grapat administratibo ang isinampa sa Office of the Ombudsman ng mga empleyado ng Duty Free Philippines laban kay Presidential Anti-Crime and Corruption Commissioner Greco Belgica. Ito'y dahil sa umano'y maanumalya at kaduda-dudang ginawa sa kanila ng Commissioner ng PACC. Sa 27 pahinang complaint sa pidabit ng mga empleyadong sina Alexander Sablan, Ernesto Mangalindan, Romeo Silva Jr., Eric Oracion, Rizalino Santos, Nilo Duarte, Joaquin Vival, Francis Daco at Carlito Ardales. Lumapit sila kay Belgica para humingi ng tulong matapos silang tanggalin bilang mga empleyado ng Duty Free Philippines. Nangako umano sa kanila si Belgica na sila'y tutulungan na lutasin ang kanilang kaso at pinaasang maibabalik umano sa kanilang trabaho. Sinabi ng mga nagrereklamo na pinagbayad din sila ng 130,000 pesos sa bawat pahina ng kanilang reklamo at pinapirma sa mga dokumento na may kaugnayan sa smuggling sa loob ng Duty Free Philippines. Anila, maraming beses silang inimbitahan ng commissioner para pag-usapan ang kanilang kaso. Pero makalipas ang 3 taon ay nagulat sila dahil naglabas ng rekomendasyon si Belgica. Subalit ang mga inireklamo nilang opisyal ng Duty Free Philippines ay hindi naisama sa mga kakasuhan. Duda ang mga nabanggit na empleyado na pinoprotektahan ni Belgica. Si Duty Free Philippines Chief Operating Officer Vicente Pelagio Anggala kapalit ng maaring suportang ibibigay sa political ambition umano ng opisyal. Dahil dito, umaapela sila kay Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Christopher Lawrence Bongco na imbestigahan ang anilay korupsyon at paggamit ni Commissioner Belgica sa pwesto na ibinigay sa kanya ng Malacanang. Umaapela rin ng mga empleyado na pakinggan ang kanilang hinaing na maibalik sila sa Duty Free Philippines. Sinusubukan pang makunan ng pahayag ng Net25 Eagle News team si Belgica at ang COO ng Duty Free Philippines. Para sa Eagle News, Earl of Linga, we live in interesting times.